Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga mga kadabber Nagbabalik na naman po si AR Reaction Vlog para sa isa na namang update patungkol sa mga latest kanap ng TVJ and the Dabber Cats sa labas at sa loob ng show. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, isubscribe na yan. Hit mo na rin yung bell button para manotify ka sa mga susunod ko pang gagawin mga daily updates patungkol sa kanilang lahat. Ito na, simulan na po natin. First topic natin for today, ito guys, isa sa mga nasa barangay. Yung isa sa mga nabunot para magkaroon ng gift pack para po sa mga Dover Cats. And especially guys, ito po yung sa mga pagkakasabi niya. Nagpasalamat siya ng personal. Grabe guys, pinakita niya yung mga binibigay po ng TVJ. Sabi niya, wala akong masabi kundi thank you so much Lord. Lagi mo po kami ginagabayan. Maraming maraming salamat TVJ and it Dover Cats. More more blessing. Ito po yung isa sa mga picture na pinapakita natin. Ang laman ng So Good Bahay Give Back. Noong August 26, ito, ayan, nakikita natin dyan. Napakaganda. So, ipinapakita dyan mula August 26 to August 31 yung nakalagay na date. Grabe yung bridge train na punong-puno talaga siya magbigay po ng gift pack. Talagang sulit na sulit. And especially guys, ipasalamat po yung mga sumali po dito. Kahit nanalo or hindi, ang halaga po sa kanila, nabisita po sila ng Dapper Cats. Grabe, ang dami pong sumali, almost a thousand, ang nagparehistro dito sa sugod bahay para po uh, magkaroon ng pagkakataong manalo. And salamat din po sa inyo walang sama pagsuporta sa mga nasa barangay, sa lahat po ng binibisita po ng Double Cats, sa lahat po ng barangay sa si Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyo walang sama pagsuporta sa mga nabisita na at hindi pa. So, hintay-hintay lang po tayo sa mga susunod na araw. Marami pa pong lilibuti na barangay ang sugod bahay sa barangay para po magbigay ng tulong at saya dito po sa Itbulaga. Pinaulanan naman po tayo ni Atasha ng ganda. Makikita natin dyan ang isa sa mga pangyayari kahapon because ito po yung isa sa mga wala po diba si Atasha sa Itpulaga. So ito po yung isa sa mga nagawa at ginawa po ni Atasha kahapon. Grabe, ang ganda ni Atasha. At ito po ay bago na namang endorsement shoots ni Atasha. Ito po yung isa sa mga pagkakataong parang ilalagay yata ito sa magazine. Grabe, ang ganda ni Atasha dito. Masabi sabi ng kamukhang kamukha niya yung mami niya. And then, especially guys, mukha siyang beauty queen. Bagay sa kanya yung ano, light color. Yung mga white. ganyan. So, may kita natin dyan. oh, super elegant talaga. Alam mo yung mukhang mayaman talaga. So, masasabi natin guys, si Asasha kahit anong isuot po sa, talaga sa kanya, is bagay lahat po ng sinusuot po niya. Mapa-dress, mapa-pants, mapa, dress, mapa, pants, mapa parang yung malalaking damit, malalaking pantalon, lahat halos kasi perfect yung body niya, yung itsura niya ang ganda, perfect. And especially guys, sabi natin guys, uh, mukha talaga siyang beauty queen. Walang tulok habigin, talagang parang mami niya siya noong dalaga. Kaya ano sabi natin guys, mayroong patutunguhan po mismo si Atasha pagdating po into pageantry. And sooner makikita natin talaga na ipuporso niya po yan. Pero sa ngayon talagang nakatutok muna siya dito po sa pag-host sa Itbulaga and sa noon time. Yun lang po yung isa sa mga nangyayari sa ngayon. Pero in the near future, haabangan natin yung mga susunod pang mangyayari sa buhay po ni Atasha Mola. And then the same time guys, dito Soto personal na dumalaw po sa wake Mayor Vice Hon Attorney Jerly R. Manalo. So sabi nga dito, muling bumuho sa pakikirami sa pamilyang naiwan ni Vice Mayor Jurly R. Manalo sa ikalawang araw ng kanyang burol sa Manila Memorial Park. So kabilang sa mga bumisita upang magbigay pugay sa yung natin busy alcalde ay sina Bongo, Sen. Tito Soto, Congresswoman Camille Villar, Attorney Chel Jocno. So yung mga nakatrabaho daw nito sa showbiz industry at ilang punong bayan at mga kababayan. So yan po isa sa mga nakikita natin picture na picture ni Tito Sen na personal nga siyang dumalo po dito sa wake ni Vice Mayor Attorney Jerly Armanado. Condolence po mismo sa family po ni Attorney Jerly Armanado at nakikirami po ang ER reaction vlog. Especially guys, bagong studio na pinagawa ni Tito Sen. ba diba? No nakaraan, nagre-recording na po mismo si Shara Soto, si Tito Sen. So, yung po sa mga pinagawa po na studio ni Tito Sen last January 17, 2023 pinost niya na po ito. Sabi niya dito, My Never Genesis Award Arrive Studio about to open soon. So, yon Pero ato yung makikita natin guys, ang laki ng yung pinakita niya at binuo niya. And yun po yung isa sa mga ginagawa ginawa na po mismo nila ng Family Soto na nag-recording na po sila nito kumakailan. And yun po yung isa sa mga ni Sharon Soto ng mami niya and ni Tito Sen dito po sa Bagno Studio na pinagawa po ni Tito Soto. Congratulations, Tito Sen. Ito pa isa sa mga inamin po ni Tito Sen sa Magic 12 Admin hindi pa final, Tito Soto. Iyan ang isa sa mga i-reveal natin ngayon dahil nilinaw ni dating Senate President Tito Soto na isinasapinal pa ang Magic 12 o senatorial slates nag-administrasyon para sa darating na 2025 mid-term election. Kasunod ng lumabas na listahan ng mga personalidad mula sa Partido Federal, Pilipinas, dakas Christian Muslim Democrats, at National People's Coalition and Nationality Party at National Unity Party, sa isang media form sa Maynila ngayong umaga, ibinahagi ni Soto na ang listahan ay binubuo ng mga pangalawang lumitaw sa una pa pagpupulong pagpupulong at hindi pa final kasama sa mga personalidad na isinalaysay, nalistahan si Soto na siya ang chairman ng NPC pero aniya magtutuloy-tuloy ang kanilang meeting at takataktapan nilang isa final ang kanilang senatorial slate sa September 15. So yan po isa sa mga pagbubuko ni uh, Tito Soto dahil po yung Magic 12 and min hindi pa finals. Pero natutunogan na siya na si Tito Soto ang isa sa magiging chairman ng NPC. So abangan po natin to. Congratulations ngayon palang Tito Sen na sana makuha mo yung position po na yan. Isang host naman po ng isang show, M show, dyan po mismo sa TV5, umalis na po sa poder ni Willie Revillame. Sabi nga dito, kinumpirma ng hashtag will to win tv 5 co-host na si MJ Kayabjab sa kanyang ex-Twitter account, nag, nag resign na ito sa naturang programa. Sa naturang post, inamin ni Kayabyab ng mga personal na dahilan, ang dahilan ng kanyang pag-alis sa naturang kapatid game show, ngunit hindi na ito dinitalye. Si MJ ay nagsilbi bilang sa sa mga co-host ng programa na pinangunahan ng controversial na TV host comedian na si Willie Revillame. Ito po isa sa mga post ni MJ kay Abdiab sa Twitter or sa X. For those who are messaging me, bakit wala ka na sa will to win as co-host, nag na po ako for, for, some personal reason. But thank you guys for your concern. I am okay. Thank you everyone. So ayan guys, hindi na po din Italia ni MJ kay Abdiab mismo yung isa sa mga dahilan kung bakit siya umalis. Pero ang sabi dito, parang nag-resign siya for personal reason. Hindi natin alam yung kwento, pero ang, ang, isa sa mga sabihin po natin dito, marami kasi naglabasa na issue about sa show po na yan simula po lang ng umpisa. Pero ang masasabi lang, ang tatatak lang talaga sa isip natin yung mga nangyari noon. Pero hindi natin alam yung uh, sa side po ni Kayab ano talaga yung sa mga nangyari po sa show po na kung bakit siya nag-resign po dito. So, sa kanila lang po yun, uh, for private reason, hindi na po ikinuwento ng co-host si Kuya Will, yun ang nangyari po na pag-alis po nito dito po sa Will to Wheel. And then, the same time, guys. So, sa iba pang update ko na tili po ay nakatutok po sa mga daily updates patungkol po sa ating uh, update araw-araw -ara sa mga Dabra guys Thank you and see you for my next update video. Okay, guys.